Yo, what's up? Panibagong araw at panibagong video na naman tayo mga idol. Meron tayong inaabangan. Hey! Sa munisipyo. Nasa North Loop ngayon ang ating mga brother idol na sina Boy First Time at K-Cam PH. Kumusta biyahe? Ay, kumusta? Mano sa tatay? Masarap. Sige, Kam. Dalawa lang kayo? Umiwalay sa inyo si AJ? Opo, ay mali na. RM. Kumusta? K-Cam PH. Tatay Aldin! Eh. Tatay Aldin TV. Siyempre, kapag may Tatay Aldin, alam nyo na yan, nasa Bani. Pangkalingan na tayo. Kasama ang iba pang first timers na sina Ma'am BM Chinky at Habi with his friends in service. Kasama din sila Unlock Moto at Playful G. Sige, pilin lang kayo ulam nyo. Then mag-breakfast muna kami nila Boy P with Ma'am Prisha at K-Cam Tubig ko pala. PH. Habang hinihintay namin ang grupo nila Ma'am BM Chinky. Pagkatapos noon ay dediretso kami sa Camp Puor kung saan magstay ang grupo ng overnight. Doon sa Camp Puor ay maglalaro tayo ng follow mode sa ating DJI Neo 2 para ipakita sa inyo ang kagandahan ng lugar. Then, kinabukasan ay mag-side trip naman tayo sa Bolinao Falls at syempre pa ang tanyag na lighthouse ng Bolinao. Ihatid natin sila palabas ng Pangasinan pero dadaan muna kami sa isa sa pinakamagandang view ng bayan ng Bani patungong Abagatanen, Agno. Tay, ano pangalan itong lugar na to? Ito ay Makabubuli, going Abagatanen. Makabubuli? Oh, Makabubuli. Makabubuni. Oh. Napakaganda. Abagatanen. Hello po. Welcome to Makabubuni. Ginulat tayo ng napakagandang lugar na to. Dumadaan-daan lang tayo sa isang zigzag and then binulaga tayo ng isang overlooking meron pang kasamang karagatan doon. Solid. Dito na din kasi magtatapos ang kanilang North Luzon League kung saan sila nagsimula, doon sila magtatapos sa CST, Palawig, Zambales. Samahan niyo ako, let's G! Tara! Ako sa papuntahan natin. Ano yung malaking pakwan, no? Dati breakfast yo? Dati breakfast yo? Sige, sige. Yabak dito. Kita ng sasakyan ni K-Cam, oh. Dinala ko sila sa Sanja. Sige, sige, sige. Sandi pa, bro. Yan, okay na. Kumusta na? Hirap ang biyahe, ah. Grabe. Doon tayo. Dati yan, itong pakwan na to, nandun sa may crossing. Oo, nasa may crossing to. Lipat lang. Nilipat dito. Lakahan nila. Oo. No? Kitang-kita talaga. Dito tayo, oh. Dito sa kanan. Sige, pilin na kayo ulam nyo. Ang tubig ko pala. Dito ako, hindi ako, magbibiguan ako.
Apple, same. Ito? Coffee. Pinaklat. Kaya ito po ay? Bicol. Isa pong ginising. Magkano po ito? Ito na sila ni BM Chinky. Sama si Playful Moto at saka si Triple J ba? Triple J. Ayan. Ang dami yung pag- Dami na kami. Welcome back to Campuor. Ayan. Yung ano yung tuloy ng Bulinaw, yung Ilog Malino, ay ano, yung Balingasay River dyan na yung Sungayan Grill. Yan, malapit na yan dyan. Siguro wala pang 2 kilometers. Oo, oh. Mamaya makita mo dyan yung mga floating restaurant na nag-U-turn sila dyan. Pupunta doon. Yan lang sabi ko, exercise. Exercise tayo rito. Yan o, yung CR sa taas. Oh. Pero maganda talaga dito. Maganda kung saan maganda. Aldin TV felt the nature makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema, tayo na at magpahinga, relax ka muna kaibigan. Sigret manan. Yung pinabaliwan dito yan ha. Campuor. Sinimintuan na ito yun eh. Aldin TV felt the nature makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema, tayo na at magpahinga, relax ka muna kaibigan. Sobrang Latina. Itim. Sa napakalinis na Balingasay River. Relax ka muna. Ito yung isa sa pinakamalinis na ilog sa Pangasinan. Balingasay River. Yung banda dyan, ano na yan eh. Palabas na yan ng dagat. Diyan lumiliko, diyan humihinto yung mga floating restaurant. Yan. Yung fishing dito. Tapos doon sa side na yun, doon sila naliligo. Ayan o. Kaya ano, pwedeng hilahin yan eh. Parang swimming pool. So ayan. Paano kang mag-grow kung ayaw mong padilig? Magkakajowa ka this year. Claim me. Makipag-ugnayan sa kalikasan, Gusto kita ayain mag-rides. Tapos ikaw na bahala. O malablot ng bag. kalimutan muna Ganda nito. Oh. ang Pang Instagram. Yan ang pagkakagawa nila.
Bakal lang ginawa nila, tapos ano, bamboo. Ay, plastic lang. Bamboo. Bakal tsaka bamboo. Yan si Boy P, si Priscia, si Kikam, tapos si BM Chinky, husband niya, tsaka yung mga tropa nila. Alden TV felt in nature, makipag-ugnayan Akin ang puno ng pakak, oh. sa kalikasan. Pakak ano yan eh, yung marang. Pakamahin ng Pakak. kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Yan na yung tulay, oh. Tayo na't magpahinga. Relax ka muna, kaibigan. Yung mga batang yan, baka hanggang doon na yan sa ano. Hanggang ang dagat na yan. Nakasakay sa crocodile. Eh, no? Kahit Baka galon. mag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan muna ang mga problema. Tayo na't magpahinga. Relax ka muna, kaibigan. Hatupad, ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan muna ang mga problema. Tayo na't magpahinga. Relax ka muna, kaibigan. Mapipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan muna ang mga problema. Yeah, let's go. Tara na, let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep.